Takay amin at tao agdaydayaw kay iti Dios ken agdiri kayo. Kunayo ti Dios nakaskas daw dagiti aramid mo, nabilig iti panakabilin mo agkurno as ibubutek ken ka dagiti kabusor mo. Agrukbab ken ka dagiti amin nga adda iti daga, Idaton agkantada tinagaloryaan a pagdayaw ken kuana. agkantada kadagiti pagdaydayaw itinagan mo. Umayo kitain dagiti inaramid iti Dios, nakaskas daw dagiti gapuna iti imatang dagiti tattao. Pinagbalin na itaaw ang namaga adaga ang nagnaan dagiti kapaunan mi, sadyay nagrag-ukam iti inaramid da. Agturay nga agnanayon babaen iti panakabilin na, ket di na isina na dagiti matana dagiti pigilan. Awan kuma iti tumakder abubsor ken kuana. Dakay amin ang pagilyan, nagdaydayaw iti Diyos tayo, ti panakaidaydayaw, idir iyo. Inawayaw na di biyag tayo, ket di na ipalubos ang manag tayo. O Diyos, sinuot na kami, ginuguran na kami, kas iti pirak. Impalubos mo ang mailab ug kami, nadagsen iti impagbalay mo kada kami. Pinayam dagiti kabusor amang ibaddek kada kami. Apoy ken layos tinagdalyasatan mi. Ngem impan na kami iti awan pakaanan-anwan mi. Pakaanan mi. Kantain tayo, ibaon mo't lawag. Agkararag tayo, si bibiyag ken manakabalin a Dios amami nga nalangitan, si kaapo nga nisagot iti biyag ken bendisyon ti ayat, agyaman kami o apo. Wen apo agyaman kami tagadi ayat mo ken bendisyon kada kami, nang runa iti salon at mi, pakawanan na kami dagiti kaukurangan mi, ken naglabalabasingan mi tapno maikari iti pinagbiag mi ti sangwanan o apo. Tapno mabalin mi manen to umawat kadigiti grasya, ken ayat mo. Kasya na kami o apo, bendisyonan dagiti araw-araw mi,
tapno mabalinmit de bendisyon iti sabsabali. Si pakumbaba kami manen nga umayken ka, nga napuan na panagyaman, ken panagdaydayaw, itay daytoy abigat. Dawatin mi, ti panagdilan mo, kadagiti bibiyag mi, tapno saan nga kami maiwawa. Bendisyonan kadakimi o Apo, amin nga paset, ti inkam panagdaydayaw, tapno addapay nga maisideg ken ka. Gapu, tinasamit nga naga ni Apo mi nga Jesus, dagitoy ti kararag ken dawat mi. Amen. Good morning po sa ating lahat. Isang makulimlim, medyo maulan, ngunit may masayang puso sapagkat tayong lahat ay narito upang magpuri ang Panginoon. Amen po ba? Amen po. So ito po ang ating mga anunsyo ngayong araw. Meron po ba tayong mga bisita po na i-welcome po natin? Tingnan niyo po yung mga katabi niyo, baka sila po. Wala po. Sige po, kung wala, i-greet naman po natin ng happy birthday ang ating mga kapatid na magdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong linggo. Mula po ngayon, September 19 hanggang sa susunod na linggo, sina kapatid Lian, tulungan niyo po ako sa pagbasa. Charlie po ba? Ayan. Lian Kasidsid, kapatid Kimwell Diego, kapatid Jonathan de la Cruz, kapatid Sabrina Chloe Maribujo, kapatid Maurice Jared Reyes, kapatid Jedadaya Shemyap, kapatid Jerby Nel Balagan, kapatid Glady Bartolome, kapatid Gabriel Calion, kapatid Chris Fod R. Jr., kapatid Karen Ann Ang, kapatid Matthew Orpiada, kapatid Maricel Gakusan, kapatid Roderick Yaya, kapatid Michelle Cordona at si kapatid Lydia C. Ayan. Tuloy-tuloy po. Ni Kabsat Jamelin Narvasa, Diconis Abigail Cruz, si Alex po, happy birthday po. Ayan. Si kapatid Alex Johan Kuyugan, kapatid Maris Ortega, kapatid Mary Bernadette Antalan, kapatid Renan Maribujo, kapatid Jessa Viernes, kapatid Rodel Dulcera. So sila po yung ating mga birthday celebrants ngayong linggo. Maaaring tawagin po natin sila dito sa harapan kung narito po sila. Ayun po. Dito, sige po. Wala na po. Mag-isa niya lang po na nandito. Sa mga baka po meron po kaming hindi nabanggit po. Hindi daw nililihim ang nagba-birthday. Kasi nalalaman din yan ng kapitbahay. Sige po, sino pa po? Ayan.
Sige, ipanalangin po natin sila, ilay hands po natin. Diyos ng buhay, Diyos ng biyaya, salamat Panginoon sa aming mga kapatid na ito na magdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong linggo. Salamat Panginoon sa pagpapala mo ng isang taon na nakaraan, O Diyos, at sa isa pang taon, Panginoon, na kanilang haharapin na naman sa kanilang mga buhay. Ganon din, Panginoon, ang mga kapatid namin na wala rito, na aming kasama ngayong linggo, pagpalain mo rin po sila at gabayan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Lord, pangunahan mo po sila, manahan ka po sa kanilang mga buhay. Ganon din po ang mga batang ito na siyang kinabukasan ng iglesyang ito, O Diyos. Salamat sa kanilang pananampalataya sa murang edad, Panginoon, na kilala kanila. Lord, sa kanilang paglaki, bilang kanilang paggunitan ng kanilang kaarawan, ipaalala mo ang iyong kabutihan mula nang sila ay sanggol hanggang sa ngayon, Panginoon. Pagpalain mo maging ang mga ina at ama, pamilya ng mga batang ito na magdiriwang ng kanilang kaarawan. Sa iyo ang kapurihan sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you, God bless you. God bless you always. Ayun, happy birthday po. At dako naman po tayo sa mga iba pang anunsyo sa mga upcoming activities and ministries ng ating iglesia. Ngayon po ay Leyte Sunday. Kaya po ipagdiriwang sa pamamagitan ng, although ang ating month of October ay Leyte man, kaya nga po ang mga nagsisermon ay mga lay. Ayun po, dahil ito ang kanilang buwan. Ayun po. Sa October 21 po, 3 p.m. ay loading station dito po sa Sanctuary. Sa October 25, 8 a.m., National Bible Quiz District Elimination sa St. Mark UMC. Sa ganun din, sa October 25, 8 a.m. ay ang Lay Servant Conference na magaganap po sa Central UMC. At ganun din po, sa October 26, Workers Appreciation Sunday. At sa November 30 po ay MWMMD Christmas Music Festival, NAX UMC sa oras na alas 6 po. Patuloy po nating ipanalangin ang mga gawain na ito, nasamahan tayo ng Panginoon, pagpalain ng sa ganon ang mga gawain na ito ay maging matagumpay at makapagbigay ng papuri sa ating Diyos. Yun po ang ating mga anunsyo, maliban po kung meron pa. Panakiibasa itinasantuan na surat, Masarakan, Barutulag, Efeso, Kapitulo 3, versikulo 14 hanggang kanito dagiti ubing. aking hanap sa gitna ng bawat takot
takot at paghihirap. Sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, O Diyos, tanging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, ikaw ang kaagapay. Kabutihan mo sa'kin di nagkukulang. Panginoon, ikaw lang ang kailangan. Magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Sige po. Pag-pray po natin ang ating mga anak. Muli ay ilay hands po natin sila. Diyos na aming magulang, salamat Panginoon sa talento, sa buhay ng mga batang ito na nasa iyong harapan, O Diyos. Salamat sapagkat ginagamit nila, Panginoon, ang iyong ipinagkaloob sa kanila upang papurihan sila. Salamat sapagkat sila ang isang dahilan ng kasiyahan ng iglesyang ito. Pagpalain mo sila, Panginoon, sa kanilang pag-aaral, sa kanilang buhay bilang isang mananampalataya. Pagpalain mo, O Diyos, ang kanilang future na alam namin na inihanda mo para sa bawat isa sa kanila, O Diyos. Pagpalain mo rin ang kanilang mga magulang, ang mga pamilyang pinili mo, O Diyos, upang sa ganon sa kanila ay mag-aruga, mag-alaga at magpalaki ng may takot sa iyo, O Diyos. Pagpalain mo, O Diyos, ang kanilang buhay, maging Panginoon ang kanilang mga gawain, ang kanilang mga hakbangin, O Diyos, sa bawat araw. Pagpapala po lagi ang aming panalangin at proteksyon para sa aming mga anak na ito sa iglesyang ito, O Diyos. Ang lahat ng ito ay idinadalangin namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Panakaibasa itinasantuan na surat, masarakan, baro atulag, Efeso, Kapitulo 3, versikulo 14 ang ingana 2.
duwa nga isa. Kastoy ti kunana. Ti ayat ni Kristo. Daytoy ti gapuna nga agparintuming ngak iti sangwanan ang ti Ama, pagapuan ti pudno nagan na iti tunggal pamilya. Sa dilangit ken ditoy daga. Iti kinakbaknang iti gloria, dawatek nga itid na kada kayo, iti panakabalin babaen, iti espiritu na, tapno bumilig iti akin uneg, akinatayo. Agnaid kuma kananayon ni Kristo, ti puso yo, babaen iti pamitiyo, ken kuana. Ikararag ko nga mairumet, ken maisadagan kayo ti ayat, tapno da kayo ken dagiti amin at tao iti Dios, nan anay iti panakaawat yo no kasunno ti kadakkel ken kunaek. Ti panagayat ni Kristo kada kayo, when mapadasan nyo kuma no kasanno ti panangayat na kada kayo, nupay saan anay anamuan na. Tapno awan na pagkurarang yo ken mapano kayo iti na Diyosan agalat. Madaydayaw kuma iti Dios nga maaramid iti nusurag ken dawaten wenno pudno tayo, babaen iti panakabalin ag tartarabaho kada kayo. Maipaay kuma ken kuana ti dayaw ti iglesia ken ti dayaw ni Kristo Jesus. Iti amin at tiempo ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Pisao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Tumakder tayo, iti panakaibasa ti paset ti nasantuan na surat. Masarakan iti surat ni San Lucas, chapter 18, verses 1 to 8. At ganito po ang sinasabi. Ang parable ng biyuda at ng judge. Nagkwento si Jesus ng parable sa mga disciples niya para turuan silang mag-pray lagi at huwag ma-discourage. Sabi niya, sa isang bayan, may isang judge na walang takot sa Diyos at walang respeto sa tao. Meron ding byuda doon na laging pumupunta sa judge. Sinasabi niya, bigyan niyo ng hustisya ang kaso ko. Sa simula, hindi siya pinakinggan ng judge, pero sa katagalan, napag-isip-isip ng judge, kahit di ako natatakot sa Diyos at wala akong respeto sa tao, ibibigay ko sa biyudang ito ang hinihingi niyang hustisya kasi ginugulo niya ako lagi. Kung hindi, mai-stress naman ako kasi di niya ako titigilan. At sinabi ng Panginoon, makinig kayo sa sinasabi ng masamang judge. Di ba ibinibigay ng Diyos ang hustisya sa mga pinili niya? Sa mga nagpre-pray sa Kanya araw at gabi? Patatagalin pa ba niya bago siya tumulong sa kanila? Sinasabi ko sa inyo, ibibigay niya agad sa kanila ang hinihingi nilang hustisya. Kaso, may makikita pa ba ang Son of Man na mga taong may pananalig pagdating siya? Pag dumating siya? Pagpalain tayo ng Panginoon sa pagkabasa ng banal na salita. Madayaw ka, O Hesus Kristo. Mensahe iti kanta, the Ilocano Choir.
Minsan pa, magandang umaga po sa ating lahat. At ikinagagalak ko na ipakilala po ang ating tagapagsalita. Ngayong linggo po, siya po ay mula pa sa Kabangibang nga ili sa Ilocano, di ko alam sa Tagalog. Ayun to. At siya po ay kanina po, nagkwekwentuhan po kami ni Sir. Tinatanong ko po siya kung taga saan siya. Ayun po, first time po naming magkita at magkausap ni Sir. Ayun po, siya po ay nanggaling na dito. Ayon sa kanya, siya ay nag-stay at kasama din dito sa NACS UMC ng 10 taon. So, maligayang pagbabalik, Sir. Ayun po. At siya po ay mula sa Valenzuela. Atin pong i-welcome ang ating tagapagsalita na si Brother Rudy Paking. At ating papakinggan ang mensaheng sa kanya ay pinapaabot ng Diyos sa atin sa pamamagitan niya. Ang atin pong teksto ay matatagpuan sa Efeso chapter 3 verses 14-21. Be strong in the Spirit. At may pamagat po itong ang ating low battery na buhay. Manalangin po muna tayo mga kapatid. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa pagkakataong ito na binigay mo po sa amin upang pagbulay-bulayan ng iyong banal na salita. Samahan mo po kami ng iyong banal na Espiritu at ikaw po ang madakila, maluwalhati at mapuri sa pananambahan namin ito. In Jesus' mighty name this we pray. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa pagkakataong pinagkaloob niya sa akin upang magbahagi ng salita ng Diyos sa ating lahat. First time ko pong tumayo dito sa harapan ng NACS. Mga kapatid, mga kapwa lingkod, mga kapwa kulaiko ng ating simbahan, isang mapagpalang latest Sunday sa inyong lahat. Ilang araw na lang ba tayo? Parang isang cellphone na laging nakaplug sa charger. Paggising, unang hinahanap ang charger. Sa trabaho, nakaabang lagi sa outlet. Ganon din po sa kotse, nakasaksak ang power adapter. Bakit? Tayong lahat ay nalolow battery. Takot tayo maubusan ng kuryente bago makauwi, bago matapos ang trabaho, bago makumpleto ang mga gawain. At parang ganito rin ang pinadarama sa ating buhay, sa buhay spiritual, hindi ba? Parang laging low battery, pagod sa trabaho, pagod sa pamilya, pagod sa paglilingkod. Minsan, ang pakiramdam natin, wala na tayong maibubuga pa. Ang ating pag-asa ay nauubos. Ang ating pag-ibig ay nanghihina. At ang ating pananampalataya ay nanganganinag. Tila ba ang ating kaluluwa ay nangangailangan ng isang malakas, tuloy-tuloy at hindi nauubos na power source. Ngayong araw, sa pagdiriwang natin ng latest Sunday, ang ating teksto ay isang makapangyarihang panalangin ni Apostol Pablo para sa mga ordinaryong mananampalataya tulad natin. Ito rin ay isang panalangin na hindi para sa mga pastor o sa mga leader lamang, kundi para sa lahat ng mga hinirang ng Diyos. At sa panalangin ito, matatagpuan natin ang sagot sa ating low battery na buhay. Ang paanyaya ng Diyos
na be strong in the Spirit. Ang pinagmulan ng lakas, isang pagpapalakas mula sa loob, matatagpuan sa verse 16. Pinagdarasal ko na kayo'y palakasin ng Diyos ayon sa kanyang kayamanan sa kanyang kaluwalhatian. Palakasin niya kayo sa inyong panloob na pagkatao sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Ito, ang unang malalim na katotohanan. Ang lakas na ito ay hindi nagmumula sa atin. Hindi ito willpower o positive thinking. Sinasabi ni Pablo, ito ay isang kaloob. Ipinagdarasal ko na kayo'y palakasin ng Diyos. Ang Diyos ang aktor, tayo ang tatanggap. At pansinin kung saan nanggagaling ang lakas na ito. Sa inyong panloob na pagkatao. Ano ang panloob na pagkatao? Ito ang ating kaluluwa, ang ating espiritu. Ang totoong sino tayo sa ilalim ng ating mga ngiti at maskara. Ito ang pinakamalalim na bahagi ng ating pagkatao na madaling masugatan, madaling manghina, at madaling mapagod. Kadalasan, hinahanap natin ang lakas sa labas, sa papuri ng iba, sa tagumpay sa trabaho, sa mga material na bagay. Ngunit ang panalangin ni Pablo ay para sa pagpapalakas mula sa loob. Ito ay tulad ng mga ugat ng isang puno na patuloy na umiinom ng tubig sa ilalim ng lupa. Kahit mainit ang araw at tumagtag ang hangin, nananatiling matatag ang puno dahil malalim at malusog ang mga ugat nito. Mga kapatid, bilang laiko, tayo ang mga ugat ng simbahan ng mundo. Tayo ang mga nasa opisina, paaralan, tahanan at pamayanan. At ang hamon sa atin ay hindi lamang ang maging busy, kundi ang maging malalim. Ang pagpapalakas na ito mula sa Espiritu Santo, ang siyang magbibigay sa atin ng tibay, ng pasensya, ng liwanag, at ng kapayapaan sa gitna ng mga pressure at mga pagsubok sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang pangalawa, ang paraan ng lakas, si Kristo ang namamalagi sa ating puso. Matatagpuan po sa verse 17. Upang sa pamamagitan ng pananampalataya, si Kristo ay manahan sa inyong mga puso. Ngayon, paano nga ba ginagawa ito ng Espiritu? Paano niya tayo pinalalakas? Ang sagot ay hindi isang abstract na kapangyarihan, kundi isang personal na presensya, si Kristo mismo. Ang salitang manahan ay nangangahulugang manirahan ng permanente. Ito ay hindi isang bisitang pandangal o isang overnight stay. Ito ay pagpapasyang manatili tulad na isang may-ari ng bahay na naninirahan sa kanyang tahanan. Ipinapanalangin ni Pablo na si Kristo ay hindi basta dumalaw sa ating buhay, kundi mamalagi sa ating mga puso. Ang puso sa Biblia ay hindi lamang sentro ng damdamin. Ito ang sentro ng ating buong pagkatao, ang ating kaisipan, kalooban, at emosyon. Kapag sinabing si Kristo ang namamalagi sa ating puso,
Ibig sabihin, siya na ang namamahala sa ating mga pag-iisip, mga pasya, at mga pangarap. Ito ang sentro ng ating lakas. Ang lakas ay hindi nagmumula sa pagiging matigas, kundi sa pagiging bukas. Hindi ito pagbubulagta, kundi pagpapahintulot. Kapag tayo'y nananampalataya, ibinibigay natin kay Kristo ang susi ng ating puso. At doon, siya ay namamalagi. Ang isang tahanan na pinamamalagian ni Kristo ay hindi na maubusan ng liwanag, init at kapangyarihan. Mga kapatid, bilang mga laiko, ang ating paglilingkod ay hindi tungkol sa ating sariling kakayanan lamang. Ito ay tungkol sa pagpapahintulot kay Kristo na mamalagi at magningning sa ating mga gawain. Sa ating pagtuturo, hayaang siya magturo sa atin. Sa ating pag-aalaga, hayaang siya ang mag-alaga sa pamamagitan natin. Sa ating mga desisyon, hayaang siya magpasya sa ating mga puso. Ang lakas ay nanggagaling sa kanyang presensya, hindi sa ating kapangyarihan. Ang pangatlo, ang lakas, ang lawak ng lakas upang maabot ang hindi maabot na pag-ibig ni Kristo, matatagpuan sa versikulo 18 hanggang 19. Upang kayo'y maging ugat at matatag sa pag-ibig, sa gayon, magagawa ninyong maunawaan kasama ng lahat ng mga banal kung gaano kalapad, kahaba, kataas, kalalim at ang pag-ibig ni Kristo. Maunawaan man ninyo ang pag-ibig na ito na lumalampas sa kaalaman upang mapuspos ng buong kaganapan ng Diyos. Dito na humahantong ang rurok ng panalangin. Ang layunin ng pagpapalakas ng Espiritu at ang pamamalagi ni Kristo ay hindi lamang tayo maging okay. Ito ay makaapak at sa isang bagong dimensyon ng pag-ibig. Sinasabi ni Pablo, ang pag-ibig ni Kristo ay may lawak, haba, taas at lalim. Ito ay kosmikong pag-ibig na sumasaklaw sa ating lahat. Ang ibig sabihin ng kalapad, saklaw nito ang lahat ng uri ng tao, kasama na ang mahirap nating pakisamahan. Ang ibig sabihin naman ng kahaba, umaabot ito sa walang hanggang nakaraan hanggang sa walang hanggang hinaharap. Tapat ito magpakailanman. At ang kataas, ito ay nanggagaling sa trono ng Diyos, isang pag-ibig na makalangit at banal. At ang kalalim, ito ay bumababa sa pinakamadilim, pinakamabigat, at pinakamasalimuot na bahagi ng ating buhay. At ang kahanga-hanga, ipinanalangin ni Pablo na maunawaan natin ito. Kahit na ito'y lumalampas sa kaalaman, paano mo maunawaan ang hindi maunawaan? Hindi ito pang-akademiko o theoretical na pangunawa. Ito ay isang pang-pananampalataya, pangkaranasang pagkaunawa. Ito ay parang paglangoy sa isang karagatan ng pag-ibig. Hindi mo ito masusukat, ngunit malulunod ka sa lalim at lawak nito. At ang resulta,
upang kayo mapuspos ng buong kaganapan ng Diyos. Ang Diyos mismo, sa kanyang buong kadakilaan at kaganapan, ay mananahan at magpupuno sa atin. Wala nang kakulangan, wala nang puwang para sa takot at panghihina. Puspos na puspos ng Diyos. Mga kapatid kong laiko, ito ang ating misyon, na ipakita ang lawak ng pag-ibig ni Kristo sa ating pamilya sa pamamagitan ng pagpapatawad. Ipakita ang taas na kanyang pag-ibig sa ating propesyon sa pamamagitan ng integridad. Ipakita ang lalim ng kanyang pag-ibig sa ating komunidad sa pamamagitan ng paglilingkod sa mga dukha at napag-iiwanan. Kayo ang nagdadala ng dimensyong ito ng pag-ibig sa isang mundong flat at one-dimensional ang pag-ibig. At higit pa sa ating maisip o mahiling, nagwawakas ang ating teksto sa isang kamanghamanghang pagpupuri. Papuri sa Kanya na makagagawa ng higit na sagana kaysa sa ating hiningin o isipin, ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin. Matatagpuan sa verse 20. Mga kapatid, ang Diyos ay hindi lamang sasagot sa ating mga panalangin, gagawa siya ng higit pa. Kung tayo'y manalangin ng sapat na lakas para makaraos sa araw na ito, ibibigay niya ang lakas para sa isang buwan. Kapag nanalangin ka ng konting pag-ibig para mapatawad ang isang tao, ibibigay niya ang isang karagatan ng pag-ibig na sumasaklaw sa lahat. Ang kapangyarihang ito, ang kapangyarihan na lumalampas sa ating imahinasyon, ay siya ring kapangyarihang gumagawa sa atin. Ito ay aktibo at patuloy. Ngayong umaga, sa pagdiriwang ng Leyte Sunday, huwag tayong lalabas ng pintuang ito na parang cellphone na 10% na lang ang battery. Lumakad tayong may kumpiyansa bilang tahanan ni Kristo. Pinatibay ng Espiritu Santo at puspos ng pag-ibig ng Ama. Dahil sa pagiging laiko ay hindi tungkol sa kung ano ang kaya nating gawin para sa Diyos. Ito ay tungkol sa kung ano ang kaya ng Diyos na gawin sa pamamagitan mo. Kung kaya't be strong in the Spirit. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat po sa napakagandang mensahe na aming napakinggan. Nawa tumanim po sa ating mga isip at puso. Panagbibig dagiti pillars of faith. Okay. Panangipaay kadagiti sagsagot.
Patuloy, O Diyos, na kami ay magpapasalamat sa iyo sapagkat ikaw ang Diyos ng biyaya na sa amin ay nagkakaloob sa bawat araw, O Diyos. Salamat sa pagpapala mo sa isang linggo na namang nakaraan sa aming mga buhay at sa pagsama mo, O Diyos, sa aming paglalakbay sa mundong ito. Lord, narito po sa iyong harapan ang mga handog na ito bilang pasasalamat ng iyong mga anak, pagtanaw, Panginoon, ng iyong kabutihan. Pagpalain mo, O Diyos, ang mga handog na ito nang magamit, Panginoon, para sa pagpapalawak pa ng iyong ministry sa mundong ito. Ganon din, Panginoon, inihahandog din namin ang aming buhay bilang buhay na handog, O Diyos. Pagpalain mo kami nang sa ganon, Panginoon, maging pagpapala rin kami sa aming kapwa-tao. Sa iyo ang kapurihan at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Himno ti kinadisipulo, kantahin tayo, O Jesus in Kari. Jesus ko in Kari, di ang serbiken ka. Among ken manubot ko, di nakadbaybayan. Diyan kabuting tigubat, no anak kadena. Diyan ulit mayawang, sikat mangidalan. O iparik ng kani, di kadam kanya. O sigot lumay, dagos armadana. Di kabusor na bilik, at do'y lawlawen na. Ngen mapuas di kanan, tapno jay matinan. Ng atin pong mga intercessors. Tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat sa oras na ito. Salamat, Panginoon, sa pagsama mo sa amin sa aming pananambahan. Salamat sa mensahe, O Diyos, ng buhay na aming napakinggan mula, Panginoon, sa iyong isinugo na si Brother, O Diyos, na nagpahayag ng iyong mensahe bilang pagdiriwang, Panginoon, ng Leyte Sunday. Salamat, O Diyos, sa paggamit mo sa kanyang bibig, sa paggamit mo sa kanyang buhay, O Diyos. Sa hamon, Panginoon, na kami, O Diyos, ay magpapatuloy sa paglilingkod ng may kumpiyansa, O Diyos, na magpatuloy dahil may Diyos kami na siyang nagpapalakas sa amin. At ikaw yun, O Panginoon. Lord, sa dakong ito, patuloy na idinadalangin din namin ang aming bansa, ang Pilipinas, O Diyos.
iyong pangunguna, ang iyong paggabay, ang iyong pagpapala sa mga kapatid namin, O Diyos, na nangangailangan ng iyong tulong, kalinga, O Diyos, sa mga sandaling ito. Pagpalain mo, O Diyos, ang buong Pilipinas mula, Panginoon, sa aming mga opisyal hanggang sa lahat, Panginoon, ng mamamayan nito. Matagpuan nawa ang iyong pag-ibig at ikaw nawa, O Diyos, ang maghari sa bansang ito. Ganon din, Panginoon, patuloy pa na idinudulog namin sa iyo ang panalangin, Panginoon, ng iyong mga anak na narito sa iyong paanan sa sandaling ito, O Diyos. Batid mo, Panginoon, kung ano ang kanilang mga hinahaing, O Diyos, sa mga sandaling ito. Malamang, O Diyos, ang iba nangangailangan ng restoration, nangangailangan ng healing, nangangailangan ng kalinga. Lord, ikaw lang ang aming matakbuhan. Ikaw lang ang aming Diyos, O Diyos. Pagpalain mo, O Diyos, maging ang aming mga kapatid na nakaupo, Panginoon, sa kanilang mga upuan sa sandaling ito. Batid mo rin, Panginoon, kung ano ang kanilang idinudulog. Ngunit minsan, Panginoon, hindi kayang gumalaw ang aming mga bibig. Hindi kayang magsalita, O Diyos, ang aming mga bibig, ngunit nalalaman namin ng iyong banal na Espiritu, O Diyos, ang siyang sumisiyasat maging sa kaloob-looban ng bawat isa sa amin, at nalalaman namin, Panginoon, na maging sa mga bulong ay pinapakinggan mo kami. Patuloy pa, Panginoon, na pagpalain mo rin po ang mga ministry ng iglesyang ito, ang NACS, UMC, Panginoon. Sa lahat, Panginoon, na tinawag mo upang maglingkod, O Diyos, sa simbahang ito, maglingkod sa kapwa-tao, Panginoon. Gamitin mo ang simbahang ito ng pagpapala sa aming kapwa. Gamitin mo ang simbahang ito na maging instrumento ng iyang pag-ibig na wagas sa mundong ito, Panginoon. At ganun na rin, O Diyos, patuloy pa na idinudulog namin ang mga gawain pa namin ngayong maghapon, Panginoon. Ikaw ang manguna sa amin, nang sa ganun, Panginoon, ang lahat ng gawain namin ay ikaw ang mapapurihan, O Diyos. At ang lahat ng gawain namin ay maging matagumpay sa iyong pangalan, Panginoon. Sa aming pagtatapos, sa aming pagsamba ngayon, Panginoon, alam namin na hindi pa nagtatapos ang aming paglilingkod. Kaya, Panginoon, samahan mo ang bawat isa sa amin at patawad po sa lahat ng aming nagagawang kasalanan sa aming kapwa, lalo po sa iyong banal na harapan. Ito man po ay nagawa namin sa pamamagitan ng aming isip, ng aming kilos, ng aming galaw, Panginoon. Sinadya o hindi, O Diyos. Patawarin mo kami, linisin mo kami, Panginoon, nang kami, Panginoon, ay maging daluyan ng iyong presensya. Sa sandaling ito, O Diyos, ibinabalik namin sa iyong harapan ang dakilang pasasalamat, ang dakilang papuri na para sa iyo lamang. Dinadalangin namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Jesus ko in
Natapos na po ang ating pagsamba, ngunit ang ating paglilingkod sa Diyos at sa ating kapwa ay magsisimula pa lamang paglabas natin ng sanktuaryong ito. At sa ating paghayo, sa ating pagsunod sa Diyos, ang pagpapala ng Diyos ang ating kasama mula rito hanggang sa ating paglabas. Ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesukristo ang ating kasama na siyang ipaparamdam natin sa ating kapwa, at ang paggabay ng banal na Espiritu ang siyang kasama natin, ang kanyang kalinga at kapayapaan ngayon at magpakailanman. Amen.